Wala naman ang bagyo. Talagang mahangin na. Clear sky nga. Biglaan na lang umangin na. 5 oras ng ganito umaawit. Siguro 35 miles an hour ang bilis ng hangin. Maraming isa, oh. Yan po. Mamaya may babomba ng map. Yan palang ho yung buwan, oh. Nakalabas na yung buwan, oh. Yep, it's windy. No, you cannot. Yeah, it will stop at 9 o'clock. That's what they say. And then you can bike later. Grabe, oh. Dun, ang lakas dun, oh. Yung puno dun, oh. Sa taas niyan, hindi man lang siya matumba-tumba. Patpating pa yun. Lipad-lumipad. Grabe, oh. Ayun, oh.